Good day mga katabs. Ngayon ay February 28. Yan ang ingay po ng aking mga alaga. Kainin po muna natin. Alas 6 na po ng umaga dito ngayon. Medyo nag-ulan. Yan po. Yung ating ipapakain sa mga alaga natin, ito pong binlid guys. Yung mga pinag-anuhan, mga pino. Yan. Binili ko sa mga bata kahapon na dadala nila 5-10 kilos per ganito. Binlid po ito tawag dito. Pinong-pino po siya guys. Pinag-anuhan ng bigas pino. Yan, ala. Ay guys, kahapon pala, hindi ko na sa inyo na vlog. Tinaniman ko na po yung harapang plat ng kamatis tsaka sili. Yan. Ay, yung isa pala guys sila dito. Ay, ito ka Yan. Dito, meron 3 po ba anak niyan. Ito pong isa guys na 4 yung anak. Nakita ko po yung isa, nalunod na po sa batya. Kaya 3 na lang din po anak. Ito yung maliit po yung sa likod ng ito po, yan. 3, yan. Ito po yung isa sa likod. Guys, yung nila. Alam mo, umulan guys, natulo yung aming drainage. Ngayon guys, maglalagay ako ng bakod ng kamatis na tinaniman ko pagkatapos sa inyo. And guys, tinaniman ko siya kahapon. Yung nasa block na ito. Ayan. So, ayan kamatis. Ayan. Ang plano ko today, lalagyan ko po siya ng bakod para po hindi kay ng manok. 2 plat pa yung napuno ko kahapon. Ayan. Extra po yung rambutan. Rambutan po yun guys. Yan. Ayos baga. Yung 1 plat, padagdagan ko na po mamaya. Sabay ng nililigan ko po muna guys para makasustain siya sa buong araw na init. Ang init po dito. Kala ko nga po ulan. Ang lakas subaga ng ulan. Nabali pala ito. Bunga pa naman guys. Nabali siya. Siguro pagkuha. Pero hindi naman. Bunga. Hindi naman bunga. Let's go guys. Nung kahapon guys, di ko rin napakita. Tinabasan ko rin po yung bulaklak namin na yun. Nitrim ko po. Ito. Nakalaylay po kasi. Yan ganda ang linis yung ating chichirika. Ayan guys, nandiyan pa rin sila kasi binlid nga pino. Ito busy rin sila. Yung isa niyang anak nandiyan ang uliit. Ayan uliit. Cute ng mga background ko guys. Let's go. Masikaso man ako sa mga bata. Ganda rin ng araw. Mukhang daan-daan lang yung ulan. Ganda ng araw guys. Katabs, kakasundo ko lang kay Tyrone Josh. Yun siya umiihi. Ay gawin na po natin yung poste-poste nila guys. Mga kamatis ko.
Ay, mga katabs, galing daw siyang school. Si Tyron Josh. Char. So, kuha tayo kawain, guys. Sa likod. Naka-jacket ako at nagpahilot ako ng kamay. Nangangalay kasi yung aking right hand. Hindi ko pala kita ng bahay namin. Kuha tayo ng kawayan, guys. Kawayan, telegram. Pang poste natin dun sa ano. Tyron, magbihis ka na dun. Sige po. Yun. Dito ko kawain kay Papa, guys. Ang dami din eh. Saan na ba yun? Hoy! Tulog si Red dyan. Saan na ba yun, guys? Eto. Saan eh? Ayun. Ito pala. Ito. Yan. Gawin natin po ito. Ito rin na lang natin. Ito. Yun. Tapos, gawin natin poste. Ano guys, umulan pala dito. Tingnan nyo. So, medyo ano pa na yung kulimlim, tas bigla siyang babagsak. Iinit na naman pagkatapos. Yan. Hindi naman siya kinakaykay guys. Ayusin ko na lang siya. Kulang pa ito. Tapos, kunin din natin kay Ate Mariel yung ano. Wait lang. Kuha ko ng lagayan guys para gandang view. Char, gandang view daw. Yung gabi oh, dami. Guys, hindi ako makaluto. Mabili na lang po kami ulam. Ni Tyro. Hello, sa banga. Dun sa banga Uy, banda. mama, wala go posti. Ano po ito? Igado? Magkano po, sir? 60 po. 60 daw. Yan, sarap yung kain. Nunod. Noon, ito po. Ano yan? Siw Oo, na pa. sarap. Ito. Sabaw na mainit. Sinigang. Oh, gumawakan. Sinigang baboy? Apa. Sinigang na lang na baboy. Isa, tas itong... Ay, ito. Balot po. Yan, Oo, sarap pabalot. yan. Magkano serve dito? 60 din po. Sige, tig-isa. Hi po. Yan. Sabi ni Saka Hilaga. nagbilang tinapo Tsaka doon. igado. Igado. Ganda po dito. One. Pipita. Ito Tyrone, lagyan natin sa compartment. Malungkot. Huwag ka nang malungkot. Oh, praise. Yan. Ito. Lagay mo na rin dyan. Baka matapon to. Lagay mo na dyan. Yan. Guys, ayan. Mama. Sikat na tayo. Paano tayo mapagas? Paggas. Si blinking na yung ano natin. Blinking na yung... Yan. Blinking na yung ating motor. Ay, kunitang. Ano naman natin? Oh. Yeah. Guys, ganito sa amin dito guys. Yan o. From here, sukli, magkano sukli ni Tyrone? 27. 73 po. Pag dun ka po sa labas. 68. Yan, tara na Tyrone. May paso ako. Ipaso daw siya. Ba't ka napaso? Lugan. Ayun, saglugan. Dali kasi. Lugan ako. Ayan, 1 liter guys. Dalawa lang na dagdag. Tara na. Ayan, nakarating na kami guys sa bahay. Yan. Kasi sasakit, masakit sa mata po yung ano, Para bukas na natin yung to. ano ba yun? Yung liwanag sa motor tsaka yung mga ano ka, mga puwing, ganon. Baka matapon na to sa Natin yung ulam na binili namin guys. Magkakaroon tapon. At
Hindi matatapon na plastic yan. Ano to? Saka lang ko yung gloves. Lagay mo yan dyan at ibabalik po yan sa may-ari. Ibalik po yan dyan. Dali sila baga. Yan, guys. Let's go. Sarap neto boy. Time check kasi guys, 11:06. Masarap guys. Tara. Masarap ulam Yan namin. ang kapaligiran. Pag Masarap may, ulam namin guys. ano talaga, may grass cutter. Masarap ang ulam namin at Malinis. naluto na agad. Ito na. Bawal ako magbasa kasi guys, kaya bili mo na kami temporary. Ngayon lang kami bumiling lutong ulam. Ito gawin natin guys, habang Kung kahoy saan ko to na. hindi mainit. Tignan niyo yung panahon, oh, biglang ganyan. Sila oh. Saan guys lagi? Kunin natin yung bougainvillea dito guys, kay Ate Mariel. Nagpaalam na ako kanina. Nakunin ko at dadalhin ko po sa school. Hi Mocha, how's your kids? Ito guys. Ipa-project din kasi ni Casey dito guys. Baka. Tao si Ate Mariel? Yeah? Yeah. Yeah? Ito, kunin natin. Hala, nakadikit na. Nakadikit na, Tyrone. Akin na yung lighter. Uy, hindi. Yan, nakakuha ka ng kuha. Ito rin pinaalam eh. Mata? First to sila. Nakaano na pala ito. Oh! Netay mo yung upat ma. Ipapatong natin dyan. Bahan ko yung malaking konti. Ay, cutie! Kakala na pala ito. Hali, hali. Saan? Mataas na. Bere-bere big na. Dala-dala na ni Tyrone, Josh. Sabi ko sa mga damit. Hindi yan. Oo, oo, oo. Oo, ako na nervous sa iyo. Sige, diretso. Oh! Oh. Yan yung helper ko, guys. Gusto niya yan eh. Yan! Doon sa likod banda. Dito, dito. Dito, oh. Mainit dyan eh. Dali, go. Go. Mamaya isang damo oh. Hindi yan damo. Nga ano nga ako, guys. Ano sa lid oh. Nasugat ako. Nang yan, tinik. I-ano ko muna, i-prune ko po ito. Una. Let's go. Yan guys, bougainvillea guys. Pero may kukunin tayo dyan guys. Ito. Ito, bugalay ito. Yung mulberry. Yan. Yung mga katabs, lagyan ko na isang row. Yung iba kasi guys na ano ng mga bata, napaka na kaninang tanghali. Yan oh. Ito, nilagyan ko pa ni bago. Malamang si Papa. Kamatis. Ang tingin sa ako. Ang kamatis, mas dapat Mama, oh. na ibabaon. Ano dyan? Lagyan mo dyan. Yan, okay na ito guys. Hindi. Dadaan mo talaga. Yan. Ito na lang sa pangalawang flat. Let's go. Yan guys. Tapos ko nalagyan ng kahawayan. Yung pangalawang flat. Yan. I-fertilizer na lang po natin siya gamit yung mga tai-tai ng bata doon, ipot ng mga manok. Tsaka manure, marami po dito. Mga baka-baka, ganun. Manures. Ako din. Tapos, na yan. Ito, wala pang tanim dito. Pangatlo. Okra siguro. Maano ko okra dyan. Papalit ako ng puti ha.
Kamatis tsaka halo. Almost kamatis man yan lahat din. Ano pa? Papalit ko. Patingin. Masarap to. Makikita na papalit. Mga kids nandito. Nag-scatter ako dito banda guys. Oh, makapal. Guys, sa likod naman tayo mga grass cutter. Doon na. Pero medyo ano dito. Medyo masukal. Dama natin. Maganda na. Sukal. Hello blocks. Isa. Bagong palit yung battery kaya malakas siya. Yan. Sorry. Nadikit. Ano naman tayo guys. Kahoy na yun guys sa basaan ko. Guys, ang dragon fruit natin guys, oh. Ganda na ng tubo nila. Ayun, oh. Ano tayo guys, tagdat naman ito. Sukal na kasi. Madali po mag-grass cutter pag alam mo po yung tanim mo na ikaw nagtanim. Alam mo po iwasan mga dapat iwasan. Kamote mo po ito guys. Okay lang po ito. Ang kamote, mabilis man po yan kahit maputol mo. Gapang na guys, eh. Ingay na ni Loverio sa mga bata. Sigaw ng sigaw. Ako mag-grass cutter lang ako sandali dito pandi. Maba. Hirap man po pahabain. Hindi man po patan heavy duty. Although malakas po yung grass cutter natin ngayon. Kay Ate Merel kasi 32 lang ata boss. Lakas ito tayo sa Ate Maria. Imagine no, 599 ba naman ito? Ano ba yun? Iya ka dyan. Actually nakakangalay kasi nangangalay ang kamay ko. Kaya pahinga dyan. Tapos ko na din yung garden sa harap. Tapos ko na po din guys. So
wala naman ito guys. Ito na yung last na gagawin ko ngayon activity ngayong araw. Kasi natapos ko na po yung sa Benvilla. Nadala ko na po sa school. Tapos, sakit ng mata, tumatama na siya. So, dapat may goggles ka rin. Lalo na po pag bagong charge ito. Ang lakas po ng talsik. Mga barit na baton ba? Talsik. Napakaisa pala ako may manok guys. Dito na sila oh. Nangangalay na kamay ko guys. Hindi ko na maramdaman. Dali lang. Yan guys, oh. Almost matapos na po ako. Yun na lang tinitrim ko dun, oh. Ipunin ko pa yung lata dun sa sako. Yung mga nasigaan. Yun, i-trim ko lang dun saglit. Yung dun, oh. Kasi, mabilis po siyang dumami. Yan. Diba ang dami? Guys, medyo na-trim ko na siya. Medyo. Ang last nga doon ako, haba na naman uli. Mag-render ka lang ng 1 hour a day. 4 to 5. Mag-grass cut ka. Unti-unti lang po. Hindi yan nahaba. Diba? Although doon mahaba na sa right side. Sa likod hindi pa po masyado yung pinakadulo. Diba? Guys. Lalo na sa harap. Just cut ko lang konti dito guys. Yan, medyo mahaba. Hapon, kainin na naman sila. Hindi sila maligaw. Kasi yung tabo ko dito. Ay, nandun sa tanim. Wait ko nito. Guys, iligang ko yung bayabas ko. Hindi man pala ano ang ating bayabas. Dami ng damo. Galing taba pa ng damo kasi tanim mo. Grabe oh. Ito pungkan guys. Sinakyat ko na laging natutumba. Okay na. Ito. Ang round table guys. Nilipat na ni Papa oh. Yan. Mahirap man ay. Ano? Pwede na ako magbasa. Alas 9 ata ako na humilot. Guys, hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.